First day natin sa trabaho ngayon. Sinag, good news. Pinabalik ako dito. Salamat. Natapos namin ang pagsubok ngayong araw na to. Ayan, makasamahan ko. Basta ka na. 39/40. Nami-miss ko na rin naman kayo. I love you. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Ay, first day natin sa trabaho ngayon. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Kung masaya ba o basta hindi ko mapaliwanag mga kasinag. Kasi first day nga natin, tapos wala pa tayong alam. Hindi ko alam kung ano ba ang trabaho ko doon, kung ano ba yung gagawin ko. Kasi nga mga kasinag, matagal na panahon na tayong hindi nagpapabrika. Kaya bahala na. O yan, naka-uniform na tayo. Ayan o, di ba? May tatak na PMC eh. Tapos yung pants niya, yung malambot lang. Kala mo ipantulog. Nag-prepare ako ng baon ko. Ito, baon ko. Kanin. Diyan ko muna ilagay yan. Pero pinagbabawal ito sa kanila, ganito lalagyan. Dapat yung clear daw, silagaan loob. Kaso wala pa akong lalagyan. Tapos ito naman yung merendalan ko. Ito lang merendalan ko Kasi sa hapon lang naman may snack mga kasinag. Kasi ang break time 12:30 to 1:30. Tapos sa hapon na ang sunod. Limutan ko na kung anong oras sa hapon. Yan lang din akong snackan. Tapos mabili na lang ako ng bottle ng tubig. Ayan ang ating baunin. Kasi first day nga natin ngayon sa trabaho. Hindi natin alam kung ano ang mga pagsubok. Ay mga kasinag, magkasikaso muna ako ha. Samahan nyo ako sa first day ng aking trabaho. Pasok na tayo mga kasinag. Ang oras na natin ay 6:34. Tingnan natin ang oras kung anong oras tayo darating sa company. Kasi malayo ito mga kasinag eh. Malayo kasi itong tiutuluyan ko. Wala pa hindi pa nasikat ang araw. Nauna pa tayo sa pagsikat ng araw. Dito sa lugar na ito mga kasinag. Hindi pa. Pero wari ko sa gawin doon, sumisikat naman ang araw. Inagapan ko ng alis ngayon mga kasinag. Gawa po ng hindi ko pa kabisado ang yung oras, kung anong oras ako darating sa company. Kasi gusto ko makabisado yung oras mga kasinag para alam ko ang oras na hindi ako malilate. Kasi pag sinanay ko kasi ang oras ko na halos tama-tama lang, may posibilidad na mali tayo eh. Kasi doon sa company na pinasukan ko mga kasinag, pag wala kang late, wala kang absent, wala kang half day, pag na-perfect mo ang 15 days, may additional 1,000. Kung sa loob ng 30 days ay tawag nito, so sa loob ng 30 days wala kang absent, 2,000 yung makuha mo. Ganun din man kasi. Pero pag nagkameron ka ng absent o kaya isang late, kahit isang minuto, hindi mo makukuha yun mga kasinag. Ganun ang patakaran ng company na napasukan ko. Sana maging successful ngayong araw na ito. Sana malampasan ko ang pagsubok ng araw na ito. Kasi wala talaga akong idea eh sa pinasok kong trabaho. Wala na, siguro hindi naman ako pahubayaan ng mahal na Panginoon. Gagabayan naman siguro niya ako ngayong araw na ito. At yun ay hinihiling ko na rin sa mahal na Panginoon na huwag niya akong pabayaan, na malampasan kong pagsubok ngayon. Malapit na tayo sa sakay ng jeep. Konti na lang, sakay ng jeep din. Abot pa tayo. Epsa po. Okay. Sakay na tayo. Update ko lang kayo dun mamaya. Kauba lang natin ang jeep. May bibili na ako mga kasinag. May kailangan akong bilihin. Kandado. Kalimutan ko. Ayun ang bibilhin ko ngayon. Dito may padlock dito eh. Dito may nakita ako dito kahapon na padlock. Saan ba yun? May malalaking kanda. Ay ito. Ito mga kasinag
Kasi kailangan ko magdala ng padlock para sa locker. Yan. Tapos ano pa ba yun, nakalimutan ko. Paper bag. Paper bag. Ito sanang ina-allowed sa kanila mga kasinag, yung ganito. Kaso maliit siya. Kaya ang gagawin ko, bibili na lang ako dito ng ano, yung ganito kaya. Kasi yung ganito binabawal din nila eh. Maliit lang, ano, lagay ng baon. Meron doon sa loob yung clear, kaso malaki. Kaya ito na lang. Ito, yellow print. Pwede naman yata ito. Bili tayo. Ang problema ko nito, ulam. Saan daw ako bibili ng ulam? Mahanap muna akong karinderya mga kasinag ha. Tilapia na lang ang binili ko. Ito ulam ko, tilapia. Okay na, kumpleto na. Ano pa lang naman 7:20 to. Kaya abot na abot pa natin hindi pa tayo late. Andito na tayo. Andito ako sa loob ng EPSA. Sana may makasabay ako sa tricycle para makaminus-minus tayo. Pero pag wala akong nakasabay, 30 special, ayun ang mangyayari. Tawid tayo dito, tawid. Ayan yung sakayan, sa unahan. Okay, andito na tayo. Bye ko. Dito na ako mga kasinag. Hanggang dito ko lang kayo ma-update ha. Kasi bawal ang video mga kasinag sa loob. Kaya pag-pray na lang natin na sana malampasan ko ang pagsubok ngayon. Bahala na si Lord. Panibagong pagsubok sa araw na ito. Mga kasinag, good news. Pinabalik ako dito. Salamat. Natapos namin ang pagsubok ngayong araw na to. Ay, makasama ko. Ay, salamat. Thank you. Okay naman yung unang pasok natin. Mabait naman sila. Pinakitunguhan naman tayo ng maayos. Kaya saludo ako. Lalo na yung leader, si Ma'am Christine. Shoutout ma'am. Ang bait niya. Sobra. Wala akong masabi. Lalo na yung mga regular din, yung mga baguhan. Talagang willing silang magturo sa mga kagaya namin na newly hire. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. O saan kayo pala? Ako dapat dun pala, nag-tricycle ako. Saan? O shoutout pala. Pre, shout out mo pre. Ano pangalan mo? Aldous Richard. Ayun, shoutout. Regular to dito mga kasinag. So guys, Ayan. yes na pre, thank you pre. Buti na lang pinauwi kami ng maaga ngayon. Hindi kami nag-overtime. Wala bago tayo mga kasinag, kaya hindi tayo pinag-OT. Sana hindi ma-traffic. Pag ganitong uwian pa naman mga kasinag, traffic doon sa may Tihero. Sana hindi tayo ma-traffic, makauwi tayo ng maaga. Ayun mga kasinag, kararating lang natin. Pagod. Nag-out ako sa company ay 4:40 ng oras na. Ang oras na natin ay 6:27. Papasalamat pala ako ng marami sa mahal na Panginoon dahil nalampasan ko ang pagsubok niya ngayong araw na ito. Hindi niya ako pinabayaan. Salamat Lord. Saka nagpapasalamat din ako sa PMC, sa mga empleyado ng PMC. Napakabait nila mga kasinag, lalo na si Ma'am Christine. Shoutout po sa inyo. Salamat sa maayos na pakikitungo, sa mga regular dyan, sa mga kagaya ko rin. Shoutout po sa inyo. Napakabait nyo talaga. Wala akong masabi kasi pinakitunguhan nila kami ng maayos. Kagaya ko na baguhan lang, nakitungo sila ng maayos. Kaya halata rin naman sa kanilang mga mukha na napakabait talaga nila. Sa mukha na lang inoobserbahan ko ang mga mukha nila. Napakabait naman talaga. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa mga empleyado ng PMC. Shoutout po sa inyo. Yung baong kong snackan kanina,
Kaninang umaga, nagbaon lang akong kanin. Tapos, yun nga, nakita nyo yung pag-prepare ko. Tapos nagbili ako nito. Pajibar. Ito lang sana snackan ko. Kala ko, pa-overtimein kami. Buti lang mga kasinag, walang overtime. Kaya, yung snackan natin, naiuwi ko pa. Kaya salamat at nakauwi tayo ng maagap ngayon. Bukas, walang pasok. Lunes na ang balik namin mga kasinag. Magkape muna tayo. Totoo lang, hindi ako nagkakape. Uminom lang ako ng mainit na tubig. Tingnan natin kung may tubig pang ating thermos. Yun, may laman pa. Habang nagpapahinga, inuman tayo ng mainit na tubig. Ay, panalo. Hindi kasi ako nagkakape mga kasinag. May na tubig lang, okay na. Or sa labat, yan, paborito ko yan. Yung mga luyan dilaw, turmeric. Nice. Basta mga herbal, paborito ko yan. Merienda muna tayo. Nagutom ako sa biyahe. Layo. Pero ang trabaho mga kasinag, kaya. Wala pa akong idea mga kasinag sa mga machine. Pero nung nakita ko yung trabaho nila, nasabi ko sa sarili ko, kaya ko to. Alang-alang sa ating pamilya, kailangan kayanin talaga natin mga kasinag. Yun lang ang gagawa doon. Magaan lang naman. Hindi naman siya mabigat. Tingnan natin kung may baka may message. Ay, may message sa si Mrs. Alagang kumusta ang maghapon? I love you. Yan, nakakatagkal ang pagod mga kasinag eh. Yung mga I love you ni Mrs. Lalo ng mga chikiting ko. Hi ma'am ko, I love you too. Salamat. Yan, ang pagdadating ko, mabasa ko lang yung message silang I love you. I love you papa. Kumusta ka papa? Diba? Mga I love you lang na galing sa ating mga anak, sa asawa. Pawi ng pagod ko nun. Kanina pa yung message niya. 6:33. Ay, hindi. 5:44 pa yung message si Mrs. Hanggang ngayon, hindi pa siya log-in. Wala pa rin yung pamangkin ko Yung isang pamangkin pala mga kasi nagpumasok, panggabi yun. Tapos yung isa, baka maya-maya pa. Nauna pa ako. Shoutout pala mga kasinag kay Eden Vlog. Suportahan nyo sana si Eden Vlog. Ayan mga kasinag huwag nyo sana siya pabayaan. Tanglambing ko sa inyo mga kasinag. Para naman madagdagan yung kanyang subscriber mga kasinag. Tapos yung kanyang views. Panoorin nyo rin mga kasinag. Tapos i-share nyo na rin. Yan lang ang tanging lambing ko sa inyo mga kasinag. Kasi nangangarap din si Eden Vlog na mamonetize. Sana mga kasinag mapagbigyan natin ang kanyang kahilingan. Yan lang po. Oy, nag-message na. Ay, iwas ka na. Tawagan natin. Sabihin natin, nandito tayo. Habang tayo nagpapahinga, tawagan natin. Hello? Kauwi ko lang. Papahinga. Wait ka. Ha? Wait ka. Hindi, walang OT ngayon. Lahat man, walang overtime. Tapos bukas, walang pasok linggo. Lunes na balik. Tama-tama, maasikaso ko yung ayusin ko. Sana maayos ko bukas. Eyo. Kumusta maghapon nyo? Lang. Mga bata, nasaan? Ha? Ikaw sa laki. Ikaw sa laog. Tatlong bata? Nasaan ka? Saan mo? Ang ulam nyo? Banana. Balanak? Saan galing? Simula nung pumunta ako dito, hindi pa ako nakatikim ng isda. Wala mo lang akong kiss dyan sa mga chikiting na yan. Hello! Kumusta mga darling ko?
I love you. Wala na signal. Kiss man si Papa. Thank you. Tagka lang pagod ni Papa. Nag-work na si Papa? Oh, first day ko ngayon nak sa trabaho. Anong trabaho mo? Ha? Anong trabaho mo? Nakaupo lang. Tatanong mga kasi nag-iwan ako kung anong trabaho ko. Wala pa, ano pa lang naman kanina. Pag-observe lang kami, tapos yun, tulong-tulong. Sa masusunod, malaman ko yan kung ano talaga yung trabaho ko. Good luck! Opo, salamat baby ko. Salamat. Exam! Ma-exam pa ako. Pag naka 1 month pa daw ako ma-exam. May exam pag naka 1 month na. Ingat kayo lagi dyan, ha? Ako pa, may gatas na! Sa ate Mayra Papa, may hilang. Yan. Layas pa ng layas. May gatas na, nakalay na po ni Mama. Very good. Para lumaki ka lalo. Ako Papa, sa gabos may Papa ang exam, pero may sa ko pasado. Tapos igwa ako sa EXT, naka-highest. Very good. Mag-aral kayo mabuti, ha? Ikaw man bunso. Ako na sa 8. Ako sa 8 eh. Ano ka sa 8? Over 40. Ilan? 39 over 40. Ilan? 40 over, tala. Iyo tayo, tawa. Ay, tawa. 39 over 40. 39 over 40. Dyan dyan. Kamusta ka pa? Okay naman po. Okay naman ang papa. Ha? Gusto ka na? Nami-miss ko na rin naman kayo. Tiis lang muna, anak. Madam people, mag-walk! Ano na, little imboy. Okay man po. Very good. Gaano ka? Ano po? Nang ano? Binata na talaga. I love you. I love you too. Ingat kayo lagi dyan, ha. Yan na, magparaligo ka naman sa dagat. Dahil naman po, sauran na lang po. Oh, very good. At may salabay na yata pati ngayon. Huwag magparaligo kayo sa dagat, ha. Ako, di ako nagkakaling sa dagat. Tagka lang pagod ni Imboy. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang muna. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Sa lahat po pala na nag-sponsor, nagpabot sa akin ng tulong. Mga kasinag, maraming salamat po. Hindi ko ito makakalimutan kung hindi dahil sa inyo. Wala ako ngayon dito. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami. Sa mga empleyado ng PMC, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa maayos at magandang pakikitungo. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye!